Ito po ay 150. So sa mga tumpukan ay 50 pesos. Yan po yung isdang chabeta. Lanzones. 50 pesos na kalahating kilo, 100 pesos na kilo. Ubas natin ay 70 pesos na kalahating kilo. Seedless po, no? Sarap ito, oh. 260 ang per kilo ng tanigi. So, ang gaganda ng ating mga latag ng mga isda, oh. Napakasariwa, mga bisugo. Tapos halo-halong isda. 100 pesos na kada takal. Dito po ay 120 na mga per kilo na malalaking tahong. Cream dory natin, ayan, oh. Yan po yung mga latag, no, lalaki ng cream dory, malaman at mga itlogan. Magkano kilo mo ngayon ng cream dory? So 160 na per kilo ng cream dory. Sa mga laman po yan, ha. Tapos may mga espada. Sa espada, yun, 150 ang espada na per kilo. Boss, so shoutout sa'yo. So 160. 160 na per kilo ng ating hipon, no. So bagsak presyo po ang mga hipon po natin dito sa Malabon. So hindi ka siya shoutout, Lodi? Yes. Ayun. Thank you. Pogi, magkano ang pusit mo, Pogi? 250 lang para sa mga Ayun, 250 na per kilo ng pusit. Ang gaganda ng ating mga pusit ng itlugan. Nagbalik ko. Ano mga kulang sa timbang dito? 1/4. Ang gaganda ng ating mga isdang tawilis. Ito, oh, maganda, oh. Oh, talakito ko. Talakitok na maliliit. Masarap to sa kinamatisan. Magkano per kilo mo, Lodi? 160. O yun, oh, mababa na yung mga presyo ng isda natin dito sa Malabon Fish Market. Pwede ipangan sa ubas. Ay naku, napakaganda pag pinangat mo sa ubas yan. Sigurado. 140. 160. 140 yung ubas, 160, bali 300 pesos. Masarap talaga yung sa ubas na sinigang sa ubas. So shoutout sa'yo, Lodi. 130 na per kilo ng ating yellowfin tuna. Ang ating mga panindang sa galunggong halagang 160 na per kilo. 6 na piraso na, no, ang tumpukan ng tilapiyang Batanga. Lipot-pot, biglang bagsak ang presyo ng hipon. 240, 220 na mga kiluhan po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Lipot-pot, may nagpapatanong kung hahango nga ba na mga hipon, halimbawa kukuha ng mga 15 kilos, may bawas pa ba sa mga presyo? Agaya ito 240, magkano na magiging presyo nun? Kung kukuha ng 15 kilos. Isang kasi, ano na yun, nilalagay namin dyan eh, maka-fix price na. Fix ano na. Kasi may nagtatanong na taga Isabela. Gusto niya malaman kung ano, kasi pantingda rin. Pero huwag na siyang magbaba ng presyo, ang ano yun yan, sa timbang. Ayun. Yun yung ano ng ating kaibigan na si Ate Potpot dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa'yo, Boss Alan. Oy, Boss Lando. Yan, halo na po yung binibigay ni Boss Alan ng mga isda, no? Sandalan to po yan. Yellowfin, tuna at gulyasan. Sandalan, isang tumpok na lang yan. Tumpukan 100. So tumpukan po ng ating mga gulyasan ay 100 pesos. Tuna ay 200 pesos na kilo. Yan po yung laman. Ito, meron matigas yan. Saan ba gusto dito? Diyan. Boss Ariel, magkato maya-maya mong malaki? Ay, nako. 180 lang kilo yan. 180 na per kilo ng ating maya-maya. Nako. Napakalaki, no? Alimasag na malalaki. Boss Gerard, shout out. Magkano mga pusit lumot mo? 200 lang ang kilo. 200 pesos na kilo. Lasingero na ngayon. Oh, so magkano naman dito? 180. 180 naman po sa ating mga alimasag na malalaki. Gulyasan. Yan, nakita natin yung gulyasan natin. Oh, napakaganda. Magkano gulyasan mo? Piso. So, 100 pesos na gulyasan. So, good morning, boss. Magkano yung tumpukan mo ng bitilya? 100? 100 pesos na mga tumpukan. 150 ate. Uy.
So 250 naman po dito yung mga alimasag o isang palad ko. Ganyang kalaki po yung alimasag. No? 250 na per kilo. Ang lalaki. Tapos may mga pugita, may gulyasan. Sa gulyasan tayo magkano? Ayun, ang mga tumpukan, ganun po yung mga presyo. Tandaan po dito sa Pusit Kalawang. Sa pugita po, 200 na per kilo. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market. So i-update natin ang mga panibagong presyuhan ng kanilang mga paninda po dito, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So tara, let's go! Alright, so sa mga oras na to, ang ating mga kababayan po ay mga nag-iikot po dahil sa mga presyuhan na nakikita po nila sa mga paninda po dito ng ating mga vendor. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Di baling mahal, pasasyon ang lasa, oh. 150 sa 150. Ano lang po? Tulog, mataas to. So sa mga presyuhan ng ating mga bangus, ang dalawang piraso ay 150. Malalaki na, oh. Mga medyahan po na bangus, tagupan. Anin na kuwet yan. 80 na lang. Tapos ang ating mga latag na yellow pinto na nagkakahalaga po ng 160 na per kilo. 160, mura-mura na. So unti-unti na po ang pagbaba ng mga presyuhan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So ikutin at alamin pa rin po natin ang kanilang mga presyuhan. Pala sa ano, mga suki kong barat yan. Ay, vlogger. So shout out sa mga suki ni Boss Paeng ng mga barat. Shout out. Bukas, di kayo makakatawad sa akin. Mahal ang bukas ang bangus. Yun ang sinabi ni Yung pala, Boss Paeng. No? binabantango na kayo. So ayun po yung laman ng ating yellow pin tuna. Ang gulyasan po natin ay 80 pesos na kilo. So nakaraan ay 120. Ngayon ay bumaba na po sa halagang 80 pesos ang kada per kilo. Oo, kasi pituan. Buslandos, sabi ko sa'yo eh. Binarat na mo yung bangus ko yun. Ibalot ko na lang to. Ibalot na lang, di na hihiwain. Ang kilo naman ng ating Pusit Kalawang dito ay 160 na per kilo. Ang ating hipon ay napakaganda po, na sariwang-sariwa po sa halagang 200 pesos na per kilo. So mababa rin po ang presyohan ngayon ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. May nakikita po tayo ditong isdang chabeta. Masarap to sa mga lutong pinangat. So ang per kilo po ay 150. So sa mga tumpukan ay 50 pesos. Yan po yung isdang chabeta. So shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout sa mga customer ko na always bumibili sa akin. Yun, shoutout sa mga customer niya na lagi po siyang dinarayo dito sa kanyang mga panindang tilapyang Batangas. Mababa rin po ang presyuhan at bigay niya po ngayon ng tilapyang Batangas sa halagang 80 pesos. Dami na naman po kasi isda eh. Mababa mga presyuhan po ngayon ng mga isda natin dito sa Malabon Fish Market. So ituloy mo lang ang paglilinis, Lodi. At darating ang ating mga customer. Always kayo welcome dito. Ayan, welcome sa Malabon Fish Market. So Lodi, maraming salamat sa iyo. So shoutout sa iyo, Kamanaba Tiles Center. So sa mga naghahanap pa rin po ng mga tiles na ikakabit sa inyong pamamahay dito po ay mayroon po kayong mga mapipili na anong mga design sa kanilang mga bentahan na mga tiles dito sa Kamanaba Tiles Center. Yung shoutout sa iyo. So
So tuloy-tuloy lang po ang ating pag-iikot at pag-update ng mga presyuhan ng kanilang mga bentahan ng seafood sa Malabon Fish Market at mga presyuhan din po ng mga gulay. Isang sibuyas, ha? Wala rin 10 isa lang. Isang sibuyas lang, isang bawang. Ang kilo ng ating mga tahong ay 70 pesos. $130 na isang balot po ng pakpak o wings. Yan naman pangalan niyo sa ano? Boss Lando Explorer. Lager ka, sir. Ako lagi nga i-like dyan. Ang ating mga backbone po dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Isang plastic pa rin. Ang mga gulay pa rin po natin, ayan po yung mga tagging price. Sibuyas, kalamansi, bawang. So yan po yung mga latagan po nila dito ng mga gulay. So shoutout sa te. Sige po te, salamat. So ang ating mga sitaw kada tali ay 30 pesos. So may mga tumpukan din po dito ng mga gulay na mabibili nyo po na sa halagang 20 pesos. So shoutout po sa inyo. Para sa budget, para sa mga mahirap, pumapili. Lager yan. Lager yan, oh. So wag na lang kayo maingay sa ano, i-share nyo lang na i-share. Alright, sa mga prutas naman po, sa ating mga panindang mga lansones, nagkakalaga po ng 50 pesos na kalahating kilo, no? Duko, 100 pesos sa kada kilo po yan. Yan pa rin po ang mga bentahan ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos. So shoutout sa iyo, Pogi. Ayan, shoutout. 50 pesos na mga mansanas at lemon na kada tumpukan po sa halagang 50 pesos. Ang duko po natin na paninda na matamis na lansones, 50 pesos na kalahating kilo, 100 pesos na kilo. Ubas natin ay 70 pesos na kalahating kilo. Seedless po, no? So may mga tumpukan pa rin po tayo nakikita rito. Kalabasa, pepino, patatas, carrot, siling pula na pang-apritada. Manok. So ang kanilang mga panindang, mga gulay ay may mga tag price na po. Taniki. So mga sariwang mga latagan po na mga isda. So good morning po sa inyong lahat. Good morning. Okay, yung iba natin meron pa sila. Meron niya, ma'am. Sarap ito, oh. 260 ang per kilo ng taniki. So ang gaganda ng ating mga latag ng mga isda, oh. Napakasariwa, mga bisugo, tapos halo-halong isda, tawili, banak. So yan po mga bisugo. Yan po yung mga latagan po dito ng kanilang mga bentahan po ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So unti-unti na rin po mga dumarami ang kanilang mga isda na mga nilalatag. Ang kilo naman po ng ating mga tahong sa halagang 70 pesos. At ang mga talaba, no, ay 100 pesos na kada takal. Dito po ay 120 na mga per kilo na malalaking tahong. Yan po yung mga latagan po ng kanilang mga isda sa Malabon Fish Market. Cream dory natin, ayan, oh. Yan po yung mga latag, no, lalaki ng cream dory, malaman at mga itlogan. Magkano kilo mo ngayon ng cream dory? So 160 na per kilo ng cream dory. Sa mga laman po yan, ha. Tapos may mga espada. Sa espada,
Yun, 150 ang espada na per kilo. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Yan po ang mga tumpukan po ng galunggong sa halagang 100 pesos. So magkano per kilo mo ng galunggong ngayon? 240? So 240 na per kilo ng ating galunggong. Ito 100. 100 lang kayo doon. Ito 100 pesos na tumpukan po. No? Yung mga nakalatag po sa mga lato o nakababa po dito sa kalsadahan. Galunggong na, galunggong. Boss, maraming salamat. Okay, maraming salamat, shout out. So yan po ang ating mga kababayan na mga namimili sa Malabon Fish Market. Talagang so shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. Unti-unti na po ang mga pagbagsak ng presyo ng ating hipon sa Malabon Fish Market. So dito po ang per kilo na lang po ay 190. So paubos po ang hipon po nila dito, no? Mga yellowfin tuna. Sa mga naghahanap po ng yellowfin tuna ay dito po sa Malabon Fish Market ay marami po kayo mapipiling mga nakalatag. Mga pompano, yellowfin tuna, no? So shoutout sa iyo. So 160. 160 na per kilo ng ating hipon, no? So bagsak presyo po ang mga hipon po natin dito sa Malabon. So hindi ka siya shoutout, Lodi? Yes. Ayun. Thank you, thank you. So 350 naman po ang per kilo ng pompano. So shoutout sa iyo, Lodi. So mababa ang presyo ng Lagi ko po na panood. May sticker ka? wala po, naubos na po eh. Magpapagawa pa uli ng bago. Kailan i-upload yan? Mamaya po. Mamaya. Dito ang per kilo ng hipon, 220. So bagsak presyo mga hipon natin ngayon. Sige po boss, marami pong salamat at ingat po sa pamimili. Yan po, 220 na lang po ang ating hipon sa Malabon Fish Market. 35. Hoy, shout out. Shout out kay Mrs. na matulog ka. Shoutout sa misis niyang tulog pa, pati sa mga anak niya, shoutout din po. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, ang ating po mga panindang Panindang pangmasa. pangmasa, no? Ang tumpukan po ng mga parrot fish ay halagang 50 pesos. Ayan, 50 pesos kada tumpukan. At merong isdang, anong, kalimutan ko isdang na to? Torsilyo. So, medyo yung isip natin ay nakakalimot na kaagad. Parang sa pagmamahal lang yan, nakakalimot. 150 na per kilo ng torsilyo. Ay, shout out. So, shout out sa mga vendor po natin na masisipag dito sa Malabon Fish Market. So, kiluhan po ng ating mga pusit lumot sa halagang 220. At ang gulyasan po natin ay 100 pesos na kilo. Pogi, magkano ang pusit mo, Pogi? 250 lang para sa mga Ayun, 250 na per kilo ng pusit. Ang gaganda ng ating mga pusit o itlugan. Sa halagang 250 na per kilo. Napakaganda ng pusit. Sarap sa adobo. 220 na per kilo ng paninda ni Pogi. Ayan, no? Hindi ko lang nakapili. So shoutout sa'yo, Pogi. Anong lupa? Boss Lando Explorer. Boss Lando Explorer. Dito naman po ay 190 na per kilo ng hipon. 190 lang, boss. 190, oh. So bagsak presyo ang mga hipon po natin sa Malabon Fish Market. 220 dito sa hipon. Ang ating asa-asa ay 160 na per kilo.
Ayan ang mga kulang sa timbang din to. 1/4. Oy, boss lahat daw, 220. Dito 220 pa rin po ang mga presyo ng mga hipon. Tilapia natin ay 80 pesos. Yan po yung mga latagan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga tilapiyang Batangas ay bumaba po sa halagang 80 pesos. Ang mga hipon ganun pa rin po. Ang mga presyon bumaba rin po. Tumpukan po ng ating gulyasan ay 100 pesos. So talagang napakababa ng mga presyon po ngayon dito ngayong pong araw ng Sabado. So talagang makikita po natin ang mga presyo ng kanilang mga tilapia sa halagang 80 pesos. Yan po yung mga isdang kabase, napakasariwa. Ang gaganda ng ating mga isdang tawilis. Ito oh, maganda oh. Oh, talaito ko. Talakitok na maliliit. Masarap to sa kinamatisan. Magkano per kilo mo, Lodi? 160. O yun oh, mababa na yung mga presyo ng isda natin dito sa Malabon Fish Market. Pwede ipangat sa ubas. Ay naku, napakaganda pag pinangat mo sa ubas yan. Sigurado. 100, 140, 160, 140 yung ubas, 160, bali 300 pesos. Masarap talaga yung sa ubas na sinigang sa ubas. Sa tawilis mo magkano? Kapag dyan, 120. Sanda na lang. Ayun oh, 120 binibigay po ng 100 pesos no na per kilo. O kung gusto niyo rin po isigang sa ubas, ay masarap din po yan sa ubas. 140 lang po per kilo po nun. Boss, maraming salamat ha. Thank you. 180 na per kilo, 200 to 20. Yan po yung mga latag ng kanilang mga hipon. Sobrang mura po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ito malalaki, 220 lang. 220 sa mga pinakamalaking hipon. No? So shout out sa iyo, Lodi. So isdang lapis per kilo, Malalaki na po ang ating 220. 100 pesos. Tawilis, 100 ang kilo. Wala, lalaki natin oh. Boss, salamat. Thank you. So shoutout sa iyo, Lodi. 130 na per kilo ng ating yellowfin tuna. Ang ating mga panindang sa galunggong halagang 160 na per kilo. Tumpukan naman po ng ating tilapyang Pampanga sa halagang 100 pesos. 6 na piraso na no ang tumpukan ng tilapyang Batangas. So, shoutout sa'yo, Lodi. So, yung mga tumpukan po ay 100 pesos. Lipot-pot, biglang bagsak ang presyo ng hipon. 240. 220 na mga kiluhan po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Lipot-pot, may nagpapatanong kung hahango nga ba na mga hipon, halimbawa kukuha ng mga 15 kilos, may bawas pa ba sa mga presyo? Kagaya ito 240, magkano na magiging presyo nun? Kung kukuha ng 15 kilos. Isang kasi, ano na yung nilalagay namin dyan eh, yung mga fixed price. Fix ano na. Kasi may nagtatanong na taga Isabela. Gusto niya malaman kung ano, kasi pantingda rin. Siyang magbaba ng presyo, ang ano yun yan, sa timbang. Ayun. Yun yung ano ng ating kaibigan na si Ate Potpot dito sa Malabon Fish Market.
Ate Potpot, maraming salamat. Oo. Yan ang mga latagan, no? May malakapas, alakaak, sapsap na napakasariwa. Ayan. So shoutout sa'yo, Boss Alan. Oy, Boss Lando. Yan, halo na po yung binibigay ni Boss Alan ng mga isda, no? Sandalan to po yan. Yellowfin, tuna at gulyasan. Sandalan, isang tumpok na lang yan. Tumpukan 100. So tumpukan po ng ating mga gulyasan ay 100 pesos. Ayan, pinagkaguluhan na po yung mga bentahan po ng isda ni Boss Alan. Sa halagang 100 pesos. Ayan, no? 100 pesos. Napakarami. 200 pesos, napakarami. Kapit-bahay dyan. Suwi mo ito. Ay, pero tayo tutubuan na tayo para sa'yo. So shoutout sa'yo, Adrian Pompak. Oy, Boss Ed, shoutout sa'yo. Dito ka lang, Tay. Ang bahala sa'yo dito. Murang-mura at sa halagang 100 pesos at Ilan tumpok ay makakapag-ulam na ang iyong kapitbahay. Na ilang braso tumpok ko lang? Tayo. Ano daan tayo? Sa mga sari-saring isda, no? Ha? Ayaw mo. 100 pesos pa rin. Gulyasan, 3 piraso. Ayan. Ang dadagdagan ko naman. So, ang ating tuna ay 200 pesos na kilo. Ayan po yung laman. Saan ba gusto dito? Sandali nga pare dito ka sa akin, maganda pa pare. Gawa ka mo matitigas oh. Matitigas talaga to, hindi pa maluto. Oh, ay nako, ay nako. Ay, 150 na tumpok ng ating alimasag. Torsilyo sa mga tumpukan at lapu-lapu. Meron din po mga per kilo rito. At maya-maya, napakalaki. Sandali lang din. Boss Ariel, magkato maya-maya mong malaki? Ay nako, 180 lang kilo niyan. 180 na per kilo ng ating maya-maya. Ay nako. Napakalaki, no? 180 na per kilo. So, dagsa po ang ating mga isda. At talagang murang-mura po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. Pusa. Ang mga gulyasan po natin, ayan, mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Hoy, magkano maya-maya, boss? 180 lang. Naulo 150. Boss, hindi rito, boss. Ang boss, sandaan. Ay nako, ay nako. Meron tayo dito mga sugpito o sugpo na maliliit, talagang 200 ang kilo. Tumpukan po at 220 naman po dito sa hipon. So may mga tag price na mga nakalagay sa kanilang mga paninda. Tawilis ay 100 pesos na per kilo. Sa linyasi o lupoy, 60 pesos na kilo. Tumpukan pa rin po ng mga hipon ay 50 pesos na mga inahalo po sa gulay, no? Pwede lang yan, boss. Ate Leng, kunin ko na po. Alimasag na malalaki. Boss Gerard, shout out. Magkano mga pusit lumot mo? 200 lang ang kilo. 200 pesos na kilo. Lasingero na ngayon. Oh, so magkano naman dito? 180. 180 naman po sa ating mga alimasag na malalaki. Gulyasan. Yan, nakita natin yung gulyasan natin. Oh, napakaganda. Magkano gulyasan mo? Piso. So, 100 pesos na gulyasan. Tapos, ang ating tumpukan ay 100 pesos na gulyasan. So, shout out sa iyo, Tinong Picardal. Ayun, shout. Ayun. So, shout out kay Jeremy. Shoutout kay Boss Once. Shoutout kay Boss Once. So, shout out kay Boss Once.
Di ba nagkaonsihan? Magkano per kilo dito sa ano? Ito, isda na to. 150 na per kilo. Ang kilo naman natin sa tampal ay 150. At may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Itong dagat ay 100 pesos din po ang tumpukan. So shoutout sa inyo mga idol. So magkano yung mga tumpukan ninyo? 100 pesos sa mga gulyatan. Dagsa, Sambales, Sandaan lang, sir, sandaan. 100 pesos na tumpukan. Boss, dalawa, 180. Te, sandaan tumpok te, 90. Bibigyan kita dito, te. Ay, lumuli sa akin, pangalim, magpurunan eh. Ay, pang-inuman naman. Pang-inuman naman. Tara, boss. Oh, good morning, boss. Magkano yung tumpukan mo ng bitilya? 100? Yay, sa'yo pag dumating yan. 100 pesos na mga tumpukan. Ay, ko kaya kasi purunan eh. Dito may 200 lang dyan eh. So, bossing, good morning. Good morning. Alimasag, gulyasan. Ito po yung isdang pusa. Apahap. Sida na, pusa pa. So marami tayong mga nakikitang latagan ngayong araw po ng Sabado dito sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat. Mga tulya. Yan ay tulya, 50 tumpok. Salay-salay. So sa salay-salay, tumpukan 100 pesos. Ayan ang isdang mayaman. Ayun. Salay, ginto. Alimasag po natin magkano? Ang alimasa, 180 kilo. 180 na per kilo ng alimasag. Sige po, te, marami pong salamat. Thank you po. Okay. Tortillo, mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Ay, maramihan na. Kuya, alimasa dyan. Alright. So, magandang mga presyuhan. Ito po ay paninda ni ate. Te, magkano yung alimasag mo? Ang gaganda, ang lalaki. 50 lang alimasa dyan. So, 250 naman po dito yung mga alimasag ko. Isang palad ko. Ganyang kalaki po yung alimasag. No? 250 na per kilo. Ang lalaki. Tapos may mga pugita, may gulyasan. Sa gulyasan tayo magkano? Ayun, ang mga tumpukan, ganun po yung mga presyo. 100 po dito sa Pusit Kalawang. Sa pugita po, 200 na per kilo. Te, marami pong salamat. Thank you po. Alright, sa mga oras na to, napakarami nating mga kababayan na dumayo. Araw pa lang po ito ng Sabado. So dagsarin po yung mga isda na nakikita po natin sa mga latagan po nila. At lalo na po yung mga hipon po natin dito sa Malabon Fish Market ay talagang dagsa at talagang bagsak presyo na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. Alright, ang kilo ng ating mga isdang batalay, 100 pesos na batalay. Ang kilo naman po nating tilapiyang Batangas, 80 pesos. Dito rin po ay 80 pesos na per kilo ng tilapiyang Batangas. 80 na lang, mga Kaya, suki. biglang bagsak ang mga presyo ng mga isda ngayon. Mura na. Oo, Pati hipon, bagsak bagsak presyo rin ng hipon. mura na. Grabe ang isda ngayon, dami. Oo, nagkalat na naman kaya ang mga presyo ay talagang sulit. Kaya batalay, no? Patalay. Pandaing, pang sinabawan. Ay, masarap yan sa sinigang. Sinigang.
Boss, thank you salamat. Boss, good morning. Shoutout mo na sa kaibigan ko. Pwede ba natin ano? Pwede Ah. marami kawayan. Marami pinuntis yan. Basta pogi, sigurado pinagkakaguluhan at pinipilahan yan. Ano? Mm. Okay, kahit na naman 200 pesos na per kilo po dito. Dito, 250. 250. So talagang kahit malaking hipon talaga, nabagsak presyo. 250 ang per kilo. Grabe mga presyo ng ating hipon ngayon dito. Tagsana, bagsak presyo pa ang kanilang mga presyohan ng hipon sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. So sa mga sitwasyon o kalakaran ng mga bentahan po natin dito ng mga seafood sa Malabon Fish Market, halos lahat po ay bagsak presyo ang kanilang mga ibinibenta po dito at talaga napakamura po ng mga presyohan po nila ngayong araw po ng Sabado. Talagang ang hipon po natin ay bumaba ng mga presyohan. Pati yung isda po natin dito ay dagsarin po at napakamura po ninyong mabibili. So anyway, shout out tayo sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Lorer dito po sa Malabon Fish Market. At sa mga kababayan rin po natin na dumarayo at nagtatanong sa mga lugar kung saan ay maraming namimili sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga team Burautan dyan sa Carmen Sana. At shout out sa ating mga kaibigan o katrabaho, shout out po sa inyo. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa ating lahat at maraming salamat po. God bless po. Bye bye po.